Welcome to Doren Bacani Kitchen. Once again, kung naghahanap ka ng breakfast recipes na Pinoy, narito ang top 50 na Pinoy breakfast recipe na inyong matututunan. Tara, simulan na natin. First on the list, top 50, ito na ang lomi with pandesal, ang arroz caldo, sinangag, garlic rice, tapsilog, longsilog, hotdog silog, pork silog, embutido silog, daing silog, chicken silog, chicken adobo silog, yan, sardinas, ginasang sardinas with egg, ensaladang talong, tortang talong, tortang giniling, narito ang masarap na ham and egg, cheese egg omelette, tortang corned beef, bacon with egg, tuna omelette, meron din tayong ham and egg sandwich, o mga sandwiches naman, egg sandwich, tuna sandwich, chicken sandwich. Meron din tayong classic peanut butter sandwich. At ito na ang masarap na champorado, pancakes, French toast na Filipino version. Meron tayong lugaw with egg. At syempre yung sopas natin na masarap. Meron din tayong ginisang corned beef, yung beef pares, at di mawala yung goto, pansit canton with egg. At syempre meron tayong fruit bowl para healthy, oatmeal with banana, at egg noodles. Syempre, meron tayong bibingka, puto cheese yan, masarap. Meron din tayong yogurt granola ball, pandesal with kesong tinapa with fried rice, danggit silog, at syempre di mawala ang fresh lumpia at yung paborito nating taho, pandesal with liver spread, at ang paborito ko yung gatas ng kalabaw. Meron din tayong arroz ala cubana, meron din tayo dito ginisang munggo, at lastly di mawawala ang bangsilog. Salamat sa panonood ng Top 50 Almusal Recipe. Sana nakakuha kayo ng ideya. Anong paborito niyong recipe? I-comment lang sa baba. Huwag kalimutang mag-subscribe, like, and share. See you on my next video. God bless.